Samantala, singil po ng kuryente ng DECORP ngayong Marso bumaba. Si Idol Matty Pacheco para sa balita. 104.7 IFM. Report! Bahagyang bababa ang singil ng kuryente ngayong buwan ng Marso ayon sa abiso ng Dagupan Electric Corporation o DECORP mula sa dating 10.21 pesos kada kilowatt-hour. Bumaba ito sa 10.03 kada kilowatt-hour. Sa kabila ng bahagyang pagtaas sa transmission cost dahil sa mas mataas na singil sa ancillary services ng NGCP, nanaig pa rin ang pagbaba ng overall rate. Ito ay bunsod umano ng mas maayos na supply ng kuryente sa Luzon grid na nagresulta sa mas mababang presyo sa wholesale electricity spot market o WESM. Sa tansya, ang isang pamilyang kumukonsumo ng 100 kilowatt-hour kada buwan ay makakatipid na humigit kumulang 18 sentimos kada kilowatt-hour. Samantala, nananatiling hindi nagbabago mula pa noong taong 2015 ang distribution, supply at metering charges ng DECORP. Paalala naman sa publiko, ugaliin pa rin ang pagtitipid sa kuryente upang mas mapababa pa ang konsumo sa bahay. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak, IFM! IFM News! IFM News! IFM News!